What's up mga ka-speed? Ayan mga ka-speed, sound check natin ngayon yung SC project. Ayan, 61mm. Ayan, meron siyang screen. 51mm para sa dulo. Ayan, sound check natin para sa Yamaha R3. Ayan mga ka-speed, kakabit ko na. Ayun, sakto. Ayan mga ka-speed, sound check na natin. Naka twisted elbow, tapos meron siya resonator. Ayan mga ka-speed, yung tunog niya.